Hello mga kabonels! Welcome back to my vlog! Yes, ang tagal nating nawalan, tagal ko hindi nakapag-upload. More than 4 days ako hindi nakapag-upload. Naging busy lang sa paggawa ng mojo sa may junior high and senior high, of course, college at the same time. Students, mojo din kami ngayon eh. Therefore, gusto ko nito! Gusto ko nito! Gusto ko nito! Of course, ngayon ang gagawin natin, mag-unboxing tayo ng ating parcel galing sa Shopee. Thank you, Shopee. And of course, thank you, JNT. Thank you so much. Una natin i-unbox itong ating tinatawag na, ano to? Ito siya. Hello, thank you, Shopee. Ano to? Music Style PH, which is the microphone stand with swing or swing arm. Ano ito yan? Box. Ganito ulit. Ito yun. Gusto ko nito. Gusto ko nito talaga. Tayo-tayo na tayo nakapampula ito ng gamit. Sa ating pag-stick-up. Diba? Actually, ang sarap makaipon, makautay-utay na mag-ipon ng gamit sa pag-stick-up. Actually, ano ko lang to, parang 5 days ko lang in-order, tapos dumating na agad. Wow! Oo, 5 days. Yes, ito na. Charan! Surprise! Para bukas. Charan! Hindi ako marunong. Ano to? Yes! Ito na siya. Ay! Ay! Darna! Ay! Ano yun? Ito na siya. So, Ben, dahil naka-ano. Open na natin. Well. Ano to? Ano to? Yung plum. Ay! Eto siya! Gulat. Kompleto yung ano niya, gamit. Thank you Shopee, thank you JNT sa pag-deliver na aking parcel na in a good condition. Thank you so much. Eto siya. Paano to gamitin? Ay! Ano to? Meron nga tayo, hindi naman nalang gamitin. Try natin. Paano ito gamitin? Tapos, ganyan. Ganito ba? Tapos ito, dito. Tama ba? Nakabit pa to dito? Am I correct? Ayan. Hindi talaga marunong. Ay! Ayan, natagkad. Ganito ba? Tapos, ilalak siya. Ay! Ayan! First time ko lang kasi makagamit nito, kaya hindi ko alam kung paano siya gagawin. Wala na. Dito. Pinakabit pa rin siya dito. Hindi na ako tumingin sa manual niya. Kasi kala ko I can. Ay! Kasi ang hirap na pala gawin ito. Ilalak siya. Ano ba yun? Tapos, ilulogay natin siya dito.
Ano pala itong proseso? So, tagal na proseso. Paano ito gawin? Ano na dapat nakaangat na siya? Iikotin mo siya para ilagay natin siya mamaya dito sa ating lalagyan para magamit na natin siya diretso. Ano ba? Hindi pa. Kunti na lang. Ito pala kahirap kung mag-install nito. Dapat pala siya nakafix na siya dapat sa isang lalagyan. Okay natin. Okay na. Kung hirap. Ito gagawin. Ito na. Kita try natin. Ito. Ay naku mga kaboners. First time ko talagang gumamit ito kaya hirap na hirap ako paano mag-install nito. I don't know how. Yan, tapos gaganyan mo siya. Hello? Anybody there? Here. Hindi ko siya malagay mga kaboners. Hindi ko siya magagamit. Pamaya galagay lang natin ba siya? Ito na siya. Okay na siya. Thank you so much, Shopee. Okay na siya. Ganito yung hindi ko alam kung pag-install pa tama ba yung ginawa ko. So, maraming salamat Shopee. Andito, maganda yung condition ng dinating na product. Thank you so much Shopee and GNT for magandang pagdadala at pag-iingat ng product. Kaya kayo, mga friendship, kung mayroon kayong mga gustong i-orderin, mag-Shopee na kayo. Magandang produkto, quality, and of course, magaling maghatid ang GNT. Yes, sa pangalawang gusto, ito na mabuksan natin ang tinatawag natin na tripod. Buksan ulit natin siya. Ang hirap magbukas. Dahil ko na naman basura. Ang kapal ng ng cover. Thank you so much, Shopee. Pag-iingat kahit mahirap buksan ang mahalaga, safe ang ating mga parcel. Yun lang kasi ang ginagawa nila, kahit hirap buksan natin ang mahalaga, yung parcel natin safe na maidating sa ating bahay. Ang tayong balot. Another balot. Ito na siya. It's the last cover. Taran! Yongtin, thank you so much, Yongtin. Taran! Thank you, Shopee. Aray ko. Ano ba niya? Sakit. Oh, meron pa siyang bag. Tingnan natin yung loob. Wow! Yes, thank you so much, may connector. Wow. Gusto ko to. Wow. Power. Ito, alam ko dito, ito nilalagay. Tapos ito, pinipihit ito dito.
So, ilalagay na natin yung camera. Lipat na natin yung camera natin dito. And of course, ito na siya. Wow, very good. Thank you so much, Shopee! Very good yung condition ng aking gamit. Ngayon lang ako hindi ngayon lang ako naging masaya sa pag-ano ng gamit ko. Na pag-order ang ganda ng dinating. Ganito. Magandang kalagayan. Good condition. Ito na siya. Very good. Thank you so much, Shopee. Again. Well, ito na yung gagamitin natin sa pag-vlog tomorrow kasi may vlog ako bukas na gagawin or may taping akong gagawin bukas sa Colonity. Hi, Colonity! Hello! At bago tayo magtapos sa ating video, I would like to shout out sa lahat ng mga friend ko. Shout out dyan sa lahat ng mga estudyante ko. This is BA1, Financial and Marketing Management, and of course, sa base BA2, and ko sa Parcel. Hello, thank you so much for support my YouTube channel. Well, ang gaganda ng mga product na biniling sa akin ngayon, kaya I am happy. Thank you so much, Shopee. Thank you so much, JNT. Very good. I am happy for this product. Well.